Ngayon, isi-share ko sa inyo kung ano ang nakuha kong top speed sa setup natin ngayon. Alright, let's go! What's up yo guys, it's me JZ and we are back here with another moto vlog. Kung may hilig ka sa motorcycles, reviews and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. Bago ang lahat guys, i-shoutout ko lang yung mga tropa natin na nagpa-shoutout sa mga past videos natin. Shoutout sa mga tropa natin from Abu Dhabi. So parang mga chef ata tong mga to, si Chef Edwin, Chef John, Chef Ronald, Chef Jonel, and yours truly, Chef JC. Ayan, nagpa-shoutout si Fireblade Prince. Shoutout din kay Ronan Magdaong, kay Mison Morales, kay Michael Bautista, kay Justel PD, at ito, sa mga tropa natin na sila Boss Amo Billy Joe, Jose Mapagmahal, Boss Pasyente Terence, Wapo Pakabig, at kay Jepoy Kumag. Alright, atin yan eh. Salamat sa inyong lahat guys at ride safe palagi. So yun nga, isi-share ko sa inyo kung anong nakuha kong top speed sa setup natin ngayon na 8, 10, 12 triple flyball combination, 1000 RPM na center spring at RS8 pulley set. Take note guys na all stock po ang makina natin at mag-aapat na taon na ang ating MIUI. One eternity later. So samahan nyo ako dito sa Bay Laguna kung saan ako nagsubok ng top speed. Alright, nakailang try ako dito guys para lang ma-check kung ano ba talaga yung pinakasagad na pwede nating makuwang top speed. Ito yung first try guys. Second try guys. Tara tara. So, ito yung pangatlo. Sana makuha na natin. Tara. Let's go, let's go, let's go! So ito guys, nakita nyo naman, 100 kph yung nakuha natin. Pero mukhang may ipapalo pa siya. Kaso nga lang, parang kulang talaga yung daan. Kaya 100 lang yung nakuha natin. Pero mukhang kaya pa naman dahil hindi pa sobrang gigil yung makina. A few moments later. So, para sa akin, medyo nasihan ako dahil matagal-tagal ko na rin hindi to nakuha sa Mio natin. Pero alam ko, may mas mabibilis pa dito. Pero para sa ganitong setup guys, para sa akin okay na to. Imagine, 4 years na tapos stock yung makina, tapos meron pa tayong 1000 RPM na center spring, so medyo okay na ako dito. So kung itatanong mo naman yung gas consumption nito, ililink ko na lang sa description box below. So kung kayo, meron kayong gustong i-review sa akin na accessories or performance parts, comment nyo lang sa baba dahil susubukan natin i-review lahat ng isasuggest nyo. Alright, so kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang sa baba ng video na to. At kung napadaan ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos.
Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video!